si Samuel, ano ho, inilarawan niya rito nung si David po ay kinuhan Ark of the Covenant. Alam niyo may Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant po ay nandito po nakapaloob yung ano, yung alam niyo po yung mana. Diba, pinakain sila ng mana sa ilang ng panahon ni Moises. Meron pong gintong lalagyan, yun po nasa loob ng Ark of the Covenant. Pangalawa, ang nasa loob po ng Ark of the Covenant ay yung pong ano, yung tungkod ni Aaron. Nakita ba kayo ng tungkod na nagdadahon? Yun po yun. No? Ang pangatlo na nandoon po sa loob ng Ark of the Covenant ay ito po yung sampung utos ng Diyos. Amen po. Yung sampung kautosan, yung Ten Commandments, nandun sa loob. At ang bigat po ng Ark of the Covenant ay 565 pounds. So, ibig sabihin, nasa 200 something, ano, 256 din, halos ang kanyang bigat. So, mabigat po ito. At ito'y binubuhat po ito ng mga Levites. So, hindi yung basta-basta ang magbubuhat nila. So, nangyari po, kinuha nito ni Haring David at pinabuhat sa kanyang mga tauhan at sa mga Levites. So, ano, habang ito po ay buhat-buhat nila, sumasayo po si Haring David. At kala hakbang po nila, ng ilang lahakbang, sasayo si David, nagpupuri sa Diyos. Ang problem po nito, bigla po siyang natutumba. At tumatutumba, yung Ark of the Covenant, inalalayan po ito ni Uzza. Si Uzza po, ano, nung alalayan po niya, siya po yung namatay. Bakit kaya namatay? No? Isipin mo ang intention, matutumba kasi ang Ark of the Covenant. Kailangan alalayan. Namatay po siya. Doon po nagsimula na natakot po itong si David. Anong gagawin natin dito? Hindi natin maling ituloy ang pagtatala ng Ark of the Covenant doon sa Jerusalem. Kasi po, namatay po isang kasama nila. Alam niyo po, kaya po namatay si Uzza sa batas po ng Israel, hindi po kasi pwedeng sumaling ang hindi po Levites. Siya po hindi Levita nung salingin niya yung Ark of the Covenant, kaya siya namatay. Ang binigyan lang ng karapatang sumaling at pumasan ay mga Levita. Amen po ba? Pag sinabing Levites, ito po yung naglilingkod sa templo. Amen. So, nagkaroon po naman din patinding takot, kaya po ang ginawa, iniwan po kayo, Omin, idom. Ayan. Iniwan po. Pero kung tataka kayo, bakit sila pinigam, hindi natakot? Hindi siya natakot nung iwan sa kanyang Ark of the Covenant. Si Obed-Edom, isa sa kanyang rason kung bakit binless sa kanyang tahanan. Sabi mo sa katabi mo, good steward. Obed-Edom proved to be faithful steward of the ark in his house. Binantayan niya yung Ark of the Covenant. Inihabili ni David, iingatan ko to, mahal na hari. Hindi, walang pwedeng sumaling dito. Kasi, kayamanan yung Ark of the Covenant, ginto kasi yon yung lalagyan. Tapos yung nasa loob yung jar, ginto rin yung pinaglalagay ng mana. Ay yung tungkod ni Aaron nandun din, nagdadahon pa. Pakatapos yung Ten Commandments nandun. Kaya napakahalaga noon. So, iningatan niya yan ni Obed-Edom. Bakit? Mabuting katiwala. Ang kapatid, gusto niyo i-bless ang tahanan? Sabihin mo sa katabi mo, kung sa maliit, pagkakatiwalaan ka ng Diyos, higit sa malaki ang pagkatiwala ng Diyos sa'yo. Amen? Bakit hindi mag-bless ang misa ng tahanan natin? Hindi tayo painful, steward. Magpakatotoo tayo. Ang hinahanap ng Lord, painful. Di ba sa tithers, ang hinahanap ng Lord, faithful tithers, hindi lang tithers. Hindi pwedeng nagtatest ka ngayon sa susunod dito, hindi yung faithful. Hello? Hindi rin pwedeng sabihin faithful, tapos sa susunod, wala ka. Hindi ka lang bibigay ng panahon sa Lord. Kapag ang tao itatong sa Diyos, hindi niya i-compromise ang mga araw ng para kay Lord. Sabi niya, ano mo titingnan, Lord? Iyon to eh.
maliban lang talagang emergency, meron naman pong ganung consideration. Pero yung wala ka namang ginagawa, i-compromise mo ba yung medyo, tinatangat ako ng konti niya, huwag nga, susunod na lang ako. Ang sabi ng Lord, huwag na huwag niyong kakaligtaan ng araw ng Sabat. Ang araw ng Sabat sa atin ay ito, Sunday. Amen? Wala naman kasi sinalangan, bagamat sinabi doon sa Israel, Sabat day, ang tawag na naman ng Sabat day, rest day. Amen? Pero sa panahon ni Jesus Christ, wala nang issue. Ang ibang araw, pwede na sumamba sa Diyos. Kaya tayo mga Pilipino, hindi tayo Hudyo, tayo Ligdo. At bilang mabuting katiwala, alam niyo kung saan tayo minsan, hindi rin tayo mabuting katiwala sa tanging. Sa talent natin, binigyan tayo ng talento ng Lord, minsan hindi rin mabuting katiwala dyan. Kung saan natin ginagamit. Ang dami po, si David dito, pinangkatiwalaan siya doon. Kaya sabi ng Lord, mabuting katiwala ito. Pagpalain niya. Sabi na lang, 3 months. Ano yung sabi niya? 3 buwang natirira ng kabahan ng tipan ni Yahweh at pinagpala ni Yahweh sino? 3 buwan lang, pinagpala eh. Sabi po, matindi talaga ito.